naman, sa karyado na lang talaga nabubuhay. Annyeong, chingas! So, welcome back to my channel. Today is November 13. After nating manood ng Park Seo-joon Fan Meet 2021, we will unbox it. Kasi nga naman, para sa ng vlog na ito kung hindi tayo mag-unbox? So, this is my BYS Park Seo-joon kit. So, let's open this. Of course, ngayon ko lang siya binili. Medyo late na ako kasi last year pa yung endorsement niya. Dahil, sale! Sale po ito. This year kasi nga, expired na. Parang last year na nag-start siya, it's 4K. Ngayon is 2K na lang na hindi ko ma-open. So, hintayin natin bumagsak mga sis. Kasi ayan na. Okay. Wait on. And ito yung nasa loob niya. Yeah, I'm seeing Simba na! So, of course, this is Simba. Yung kanyang chingu. Sabi niya nga sa kanyang fan meeting, hindi siya dog. He considers Simba as his chingu friend. Ah, super cute! Makeup pouch. So, mamaya natin na yung i-check. And then, the merch. That's the merch. Of course, sanay na tayo sa mga photo cards. We have 4 photo cards of Park Seo-joon. It's Park Seo-joon. So, yung may dala siyang box of gift. And syempre, yung parang ma-aura siya sa window. At yung mga pasandal niya, hindi pwedeng mawala. At ang pasaranghe heart niya. At merong sign sa likod and Park Seo-joon by BYS. May nakalagay na, every day is another chance to do something different. Be extra and extraordinary. So, yun yung kanyang tagline sa kanyang commercial. And kahit tapos na ang 2021, we have the calendar. And, be extraordinary. Sa photo ko. Grabe talaga. Grabe. Talaga naman, sa karyado na lang talaga nabubuhay. Gwapo niya in every angle. Oh, grabe. Wala. Talagang patay na patay talaga kay Park Seo-joon. Talagang siya lang yung opa sa K-drama na talagang aking gagastusan. Oh, sobrang gwapo. Oh my God. Like, ayan, ang gwapo niya. This is the kit. Yan. Andiyan naman, kitang-kita nyo yung kit, fighting, and the mask. Yeah. I also got this mask. So, ito na yung makeup. Meron naman parang bowler, pero handle siya. Park Seo-joon. Then, here is my heart. Nakalagay is PSJ. Makikita yung initials niya. And BYS. Super pretty. So, buti muna natin ang tantanan. So, meron siyang brown, precision brow definer. So, it's eyeliner. And a liquid eyeliner and moon stamp. Yan. Ang taray mo pa moon stamp. Ang sabi. Other one is this one is a glow mist. So, let's try this. Kung mag-glow ba naman talaga tayo. And a face primer. Parang ang cute ng face primer kasi may pink na pearls. Ang cute. Very cute. And hindi mawawala ang BYS High Lip Gloss Shine.
and BYS Lip and Cheek Tint. So, ito na yung isang bag. Part ng bag. Tapos yung isa is, let's see. Tada! So, dalawa lang siya. It's a complexion palette. So, pang contour, pang blush. And, it's cute. Pang eyeshadow. Oh my God! So, tamang-tama this holiday ang rampa. Diba? Magme-makeup tayo. Hindi pwedeng hindi rumampa na walang makeup. Thank you, BYS, sa may pa-makeup na. May pa-merch pa. So, after that, hindi makukumpleto yung makeup kung walang brush. Dun. So, I also got this brush. Extraordinary yun. Napakamahal talagang mahal ng mga opa na to. So, this also 50% off. Lahat sila, I got 50% off. So, ito lang yung makeup brush. So, that's it. 5 sila. And, kaya naman mahal is ang takip. Ang takip ay andyan, ang parts suchun. Kaya siya mahal. Oh, diba? Kasarang hep! Papagsa dyan! So, other than that, I also got this. Sinasabi ko yun, the mask, which is also 50% off. So, sana mag-hoard, pero wala na talaga. As in, wala na silang stock. So, I got this. Ang bango. Yun talaga yung gusto ko. So, hinahanap ko yung amoy niya pagkatapos kong mag-mask. Like, syempre, mawawala na. In the morning, hanapin ko na naman. So, yun, nakakasad na hindi na magre-restock. Nakuha ko tong mask. Meron silang free poster. So, mini posters. Look, it's so cute. Ta-da! This is Park Sejun in stripes na color blue. Yan. Wala, pumatay talaga yung smile niya. Like, ngumiti pa lang siya. Tapos na yung laban. Tapos pag gumanto pa, opa! So, that's it. So, this is my PSG merch. Ngayon ko lang siya inopen. Though, recently ko lang naman siya binili. Kasi nga, I plan to vlog it. And this is my favorite. Simba! So cute. So, that's it for today. Thank you so much! Bye.